A few moments later. Hi Paolo Holics, good morning. It's already 6:15 in the morning and hindi pa ganun kasikat yung araw. Wala pang makikitang sinag ng araw pero medyo lumiliwanag na. Lakad-lakad muna ako dito sa tabing dagat para makita yung view. Nakalimutan ko na naman yung salamin ko. Kakainis. Pero paala na. Hanap muna ako ng makikita dito kung ano ba yung mga lugar na hindi ko nakita kahapon. So aga ng mga mangingisda. O ayan sila. Papalaot na siguro sila ngayong umaga. Wala pa akong tulog. Hindi ako nakatulog kasi ang ingay ni Vigo iyak ng iyak, hindi siya makatulog. So kanina before 5 AM lumipat sila. Nag-rent na sila ng isang room, ng aircon room para lang makatulog siya. So ngayon tulog na daw si Vigo. Pero yung mga kasama nilang lumipat doon, yung mga girls, andun na ulit sa cottage namin. Tumambay na sila ulit doon kasi hindi na din sila makatulog. Ako, lakad-lakad muna dito. Parang magandang view dito, mas okay. A few moments later. Upo muna ako dito kasi pagod na maglakad. Wala pa akong tulog. Puyat na talaga. So, ayan na. Tsaka wala pang araw kaya na-enjoy ko pang maglakad-lakad. Pag meron ng araw, wala na. Takot na ako kung lumabas ng cottage pag ganun. Peaceful nung dagat. Hindi siya katulad ng ibang dagat na maalon or sobrang lakas ng hangin pag umaga. Dito very calm yung tubig. Maganda. Okay siya for swimming talaga. Wala pa. Ayan. Hi guys. Hi guys. Good morning. Wala almusal, walang good morning. Ay, kumain na akong tinapay. May tinapay pa doon. Anong tinapay? Yung gardenia. May gardenia pa doon. Anong Kinain ko. palaman? Wala. Na lang. Hindi ako mahilig magpalaman eh. Ha? Hindi ako mahilig eh. Yun nga, Wala namang gas. pagluluto. Wala nang namang butane. Ubus na. Uling Good morning. Good morning guys. Walang almusal. Kasi wala nang pagkain. Magkakano lang tayo. Sightseeing. Lakad lang sa pati. Tsaka uwi na tayo. Maganda din doon oh. Saan? Doon. Pagpunta tayo doon. Gusto kong sa dulo. Gusto ko doon ko yan. Doon nga nalayuan ka. Doon pa. Joke lang. Joke lang pala, hindi ko kaya. Kaya mo yan. Hindi ko kaya. And we're Baka back naman may at paalmusal dyan. the cottage. Oo. Yung ano lang, yung tamang edit, tas kumikita ka lang. Pinapanood ka pa. Diba ang saya? Ang bilis ah. Tat, tat. Sa... Ang life best po ay hindi inuuwi. wala kayo ba't island? Ikaw bang picture? Hindi na bali. Ba't matutuloy pa ba doon ka? Hindi na. Hindi, magpipicture daw tayo eh. May ganyan din akong dala pero hindi pala, hindi ano. Hindi ganyan. Sa bibili. Ganda. Food. Saan? Main, wala man. Naroon ka ni. Meron dito eh. May dyan lang. Ito yung ating sikat to. Nagka-picture ako dito kung gabi. Picture din kami kaninang Dito lang. alauna. Sikat yata yan. Sabi niya Kira nasa Facebook. Kaya kunwari, siya nag-stay. Ganun talaga uso yan, paiklian.
Bili po ulit. Masiksihan. Dalawang kilo. Hindi na uso yung ano, Dalawang kilo. mahabang shorts. Magkakano po? Nagiyan. Paiklian na ngayon. Yung malambot yun. Oo, sige po yun. Kailangan maluwag na t-shirt para hindi halata yung dyan. Ay, isang follower. Kasi nakita niya, nakaganon ako. Tapos, vlogger ka po kuya, sabi niya. May motor pala. Yun na. Welcome to Dasol. And pupunta kami doon sa kabilang island. Ito lang pala, yan lang. Refill ng tubig. Hindi sila kita. Are going to Culebra Island. Ayun, yun yata, di ba? Yung Culebra Island, yung nandun. Yun. Oo. Yes! Yun. A few moments later. We go, Culebra Island. Langit, kinakalagar nila naman. Wala. Yun sali. Major, ganito muna. Walang mutan. Tarang mutan na ito. Lala ang live best ay hindi inuwi. Oh! Hey! Malalpap. One eternity later. Hold up, hold up. Culebra Island. Hold up. Hold up kami, hold up. Hold up. Finally, we're here at Culebra Island. Yay! Sa wakas, narating ko din tong Culebra Island. Ang tagal ko nang gustong puntahan. Tapos ngayon ko lang siya narating. Finally! Let's explore the island. Okay. Lakad-lakad muna ako mag-isa. Tingnan natin kung ano yung meron dito. Tayo dito sa malapit sa dagat. Mukhang maganda yung view dito eh. So dito muna ako. Hayaan ko muna sila doon. Total, nag-enjoy pa sila, nagpipicture-picture pa sila. Ako dito muna ako. Total, mahilig naman ako mag-solo. And finally, di ko akalain na mapupuntahan ko to agad-agad. Parang last year yata yung nagpaplano or nag-aaya ako na makarating dito. Kaya lang hindi natutuloy kasi nga feeling ko parang ang layo, ganun. So ngayon, nandito na ako. Ayan. This is Culebra Island. Ang init.
Doon, makulimlim. Tas dito. Mas maganda kung dito tayo. Manila ilang bak. Nod! Jara! Scar! Ini alon against the Johnny the Kansas ko. Lalong labalat. Bakit ko Libra Island dito? Ano ba bakit? Hindi ko din alam. Makuli raw. Maraming cobra dito. Oh. Hindi, joke lang, wala. Hindi, makuli. Masip. To the chopper. Wala naman. Chapel here at Libra Island. Mas maganda dito. Wait lang po. Yay! The other side of the island. Hindi pa ako mahulog. Hindi pa ako mahulog. Ayan, naikot na natin. Asa na kaya sila? Nice! This is Colibra Island na may 50 pesos na entrance fee. At pwede ding maligo dyan sa baba. Ayan, babalik na kami kung saan kami tumambay kanina. Akyat. Ayan. Ayun na para sumilong dahil tirik na yung araw. Ang init-init. Ayoko na marawan. Sila nagsiswimming na sila lahat. Bigo. Puro buhangin naman na. Wala yung bato lang. Nalit ko na yung bato. Dito na kami sa Colibra Island. Dito na kami lahat. Hi! Vlog! Hi! Video! Nasaan tayo? Colibra! Isla! Pamain po. Pamain po ng bato. 10 pesos lang po, tatay. Thank you for watching this vlog, and if you're new to my channel, please don't forget to like this video and subscribe to my channel. Hit the notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan sa channel ko.